Okay, so Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from my Engage Project. Magandang tanghali sa lahat ng delivers natin. And it's the first time po tayo magpanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click na po yan, Dr. Gigi Sunga. Alright, so sa lahat mo gusto magpo-post sa atin, online or personal. And if you need a speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies in building, or if you want to enroll sa aking masterclass, if you want to become a speaker or a coach, or if you want to start your own business, message ka na sa akin. Alright, you are busy being broke. Alright, busy ka naman eh, but you are broke. Alright, so paano Doc di nangyayari yan? Abay, nangyayari sa maraming tao yan. Almost 97% of the people na nasa paligid mo ay busy, pero they are broke. Alright, so ganito lang. Okay, di ba minsan pag may sinabi ka sa mga tao, sa mga nakikita mo, friends mo, nag-invite ka, do you want to attend the seminar? Ay, hindi, may gagawin ako eh, busy ako eh, di ba? Gusto mong basahin itong book ni Robert Kiyosaki, di ba? Maganda to eh. Ay, meron akong pupuntahan eh, di ba? So, or for example naman, gusto mong manood ng free webinar ni Dan Locke, ni Ty Lopez, ano lang, di ba? Or gusto mong mapunta doon, nandun si Doc G. Gusto mong manood sa kanya sa YouTube channel. Sabi, busy ako eh, di ba? So, meron akong work, meron akong negosyo, meron kaming event, may gathering kami, panonoorin ako mamaya, maglilinis ako ng bahay eh. Papahinga ako pag weekend, di ba? So, in other words, marami kang ginagawa, okay? You are busy, but the reality is you are broke. Diba? Pansinin mo, sa lahat sa 10 tao, may invite kang papagawa, sabihin nila may ginagawa sila. Diba? Pero try to see naman kung anong finances nila, may investment ba sila. Wala. They are broke. They are living from paycheck to paycheck. So meaning to say, you are busy being broke. Yung ginagawa mo, natingin mo busy ka, pawis na pawis ka, akala mo, okay ka. Hindi, you are broke, my friend. Alright? Hindi siya nakakayaman, hindi siya nakakatulong sa'yo maging busy mo. So, ang challenge ko ngayon sa'yo, ngayong tanghali, sa maikling video ko na to. Right? So, try to review, ano bang ginagawa ko? Anong ginagawa ko? Mula sa umaga hanggang sa hapon. Diba? Tingnan mo ano yung mga pinagkakabalaan mo. Tingnan mo dyan sa mga pinagkakabalaan mo mula pagising mo hanggang hating gabi kung may nakakatulong para mag-improve ang buhay mo. Para magkaroon ka ng pera. Diba? Para maging successful ka, para kayo maman. Pero kung hindi naman, wala sila nakakontribute, then you belong to this group. You are busy, but you are broke. So in other words, you are busy being broke. So, please review your routine. Please review the people that you're talking with. Review your activities from Monday to Sunday, Saturday. Ano ginagawa mo? Baka busy ka lang. Alright? Okay? So, Doc, paano ba? Ano ba gagawin ko para hindi ako maging broke? Busy ako pero maging broke. Okay, I can help you. Tutulungan kita. So, na para busy ka and yet you're becoming rich. Yun ang dapat. Okay? Hindi ka busy na broke. Busy ka na mayaman. Okay? So, kung paano ang message mo lang ako. Alright? Okay, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin kahit OFW dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago ng mga dating buhay. Alright, so thank you very much. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.